how much money do you need to survive every day? Dad, ang sinasabi ng PSA na ang kailangan ng bawat Pilipino para magkaroon ng basic survival, ibig sabihin nito, basic food at essentials na non-food, sinasabi nila, ang kailangan kitain ng isang Pilipino ay 447 pesos per day. On the other hand daw, sinasabi nila, para magkaroon ng decent life, meaning food, shelter, healthcare, education, transport, and personal needs, ang kailangan daw ng isang Pilipino ay 1,220 pesos per day na kita. At kung gusto naman ng comfortable living, 2,000 pesos per day ang kailangan daw nilang ikita. Ngayon, Dad, ano masasabi mo dito sa mga sinasabi ng PSA at Ibon Foundation tungkol sa mga what you need para sa isang buhay dito sa Pilipinas? Well, kwentahin natin para sa ganun mas patas tayo sa ating mga pinag-uusapan. No? Una, siguro sabihin natin na ano ba pinaka-basic needs ng mga tao. No? Kasi wag natin i-confuse ang needs sa wants. No? Iba yung want, yung mga gusto mo, iba yung need. Yan yung talagang kailangan mo lang para mag-survive. So kung sabihin natin basic needs lamang, ang basic needs basically food, shelter, and clothing. Pagkain, bubong, silungan ng iyong tahanan o meron kang sisilungan at pangatlo, damit. No? So kung sasabihin natin food, shelter, and clothing ang pangangailangan ng isang tao, kwentahin natin. Halimbawa, ikaw ay nagtatrabaho sa minimum wage ngayon na more or less 695 pesos per day. Sa 26 days a month, lumalabas yan more or less mga 18,000 pesos. Assuming na wala kang sideline, assuming na wala kang overtime, assuming na wala kang ibang pinagkukunan ng salapi. Yung 18,000 na yan, kasya ba sa iyo as a human being, as a Pilipino, kasya ba sa iyo yan? Kwentahin natin. Halimbawa, pag-usapan natin yung food. Kung nag-iisa ka lamang, magkano gagastusin mo sa pagkain? Kung yung basic lamang, ikaw ang bibili ng bigas, lutuin mo, bibili ka ng dilata, kakainin mo, magluluto ka ng konting itlog o whatever para sa iyong araw-araw na pangangailangan, sabihin na natin 150 pesos per day. Times 30 days, 4,500 yon. So sa food pa lamang, 4,500 na ang iyong nagagamit. So more or less, nasa mga 25% ka na. Now, pag-usapan natin yung shelter. Shelter, kung nag-iisa ka lang, kung nakikitira ka sa mga magulang mo, tipid mo na yun. Kung hindi naman, sabihin natin nagbo-boarding house ka. Normally, ang mga boarding house, ang mga bed spacing, mga 2,500. So 2,500 times plus 4,500, nasa mga 7,000 na yung pangangailangan. Pangatlo, damit. Sabihin na natin sa damit, sa isang buwan, bumibili ka ng ilang damit, ilang gamit, ilang mga toiletries, etc. Sabihin na natin another 1,800 o 2,000. So 9,000 pesos na o 500 per week yan. 9,000 pesos per month ang kailangan mong gastusin for food, shelter, and clothing kung ikaw ay nag-iisa lamang. Siyempre, ibang usapan kung may pamilya. Ngayon, pag-usapan natin, so kung may 9,000 ka, sabihin na natin every week, gusto mong mamasyal, manood ng sine, kumain kung sa Jollibee o saan man, sabihin na natin every week, gagastos ka ng 500 kung tipid lamang, no? So that's 500 times 4 is 2,000, so 11,000. So kung may 18,000 kang sweldo, may pamasahe pa, siyempre. Yung pamasahe mo, sabihin na natin 100 per day, so 3,000. So 14,000 na. So may tipid ka pang 4,000 pesos na pwede mong gawing savings kung ikaw ay nag-iisa lamang at kung ang iyong inuuna lamang yung mga basic needs. Ngayon, kung may pamilya, ibang usapan yon, mas malaki ang magagastos mo kasi nga siyempre may pinapakain ka mga bata at the same time, yung bahay na kukunin mo, medyo mas malaki na uupahan mo, aabot ng 5,000. Kaya kadalasan, nagiging two-income family yan. Yung sabihin yung asawa, yung babae at lalaki nagtatrabaho para sa ganun mapunuan yung pangangailangan ng kanilang pamilya. Pero kung basic needs lamang, magkakasya na yung sinasabi ng PSA. Kaya lang ang problema kasi kadalasan sa atin, hindi natin naiintindihan yung needs and wants. Yung wants kasi yun ang matindi. Bakit wants? Gusto ko ng mas magagandang sasakyan, gusto ko ng mas magandang motorsiklo, gusto ko ng mas magandang damit, mas gusto kong kumain ng mas masarap na pagkain. Hindi naman masama yun. Kaya lang, syempre, kung ang kinikita mo maliit lamang, hindi talaga magkakasya yun sa mga wants. No? Kaya nga, doon nalilito ang mga tao. Minsan, wants kasi yung mga kamag-anak nila humingi ng tulong na ospital, kailangan ng gamot, kailangan na silang hininga ng tulong pang tuition, pang matrikula. So, syempre, nagiging burden sa ating mga kababayan yung pag sila nahihingan, parang feeling nila, alam mo naman sa ating bayan, nagiging parang compulsory yun, mandatory na tulungan mo yung mga humingi ng tulong sa iyo. Kaya nagiging parang kulang yung kinikita nila. Pero kung basic needs lamang ng isang tao, magkakasya yung sinasabi ng PSA. Kaya lang, syempre, may mga extended family tayo dito sa Pilipinas, kaya laging pakiramdam ng ating mga kababayan, hindi kasya. Pero sa ating mga kababayan, huwag nyo kalilimutan. Kahit na magkano kitain nyo, kung hindi nyo alam i-define yung needs and wants, laging parang kulang. Tingnan natin kahit yung mga malalaking negosyante o yung mga kumikita ng malalaking executive, laging kulang pa rin yung pera sa kanila kasi nga gusto nila mas magarang bahay, mas magarang kotse, mas magarang relo. Kaya it's always never enough. That's why ang secret minsan sa ating buhay, dapat alam mo rin yung contentment mo. Pero pangalawa, kung gusto mong kumita ng mas malaki, dapat hasain mo ang sarili mo na mag-aral at
Pag-ibayuhin mo ang edukasyon mo dahil pagka meron kang mas mataas na degree, mas mataas na edukasyon, mas maraming opportunity ang darating sa iyo at mas madali kang maipromote sa opisina, mabigyan ka ng mas mataas na sweldo. That's why education is very, very important. Kasi kung kulang ka niyan, mas mahihirapan kang umangat. Hindi naman natin sinasabing porque wala kang education, hindi ka makakaangat. Hindi naman natin sinasabing dahil meron mga pailan-ilan na nakakaangat kahit na kulang sa edukasyon. But take note, they are the rarity. They are one in a kind, but it's not a general rule. That's why it's still very important that you finish your education, get college degree courses so that you have better opportunities and you have better access to all employment opportunities around. Yun ang importante. Ano sa tingin nyo ang kailangan na basic needs para o basic na kita para maging komportable ang buhay ng bawat Pilipino? I-comment nyo yan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Huwag natin kalimutan mga kabayan, bawat isa sa atin, we're different, we're made different, we're created different, may kanya-kanya tayong talento, may kanya-kanya tayong gusto at pangangailangan, kaya huwag natin ihahambing ang sarili natin sa ating kapwa kailanman para hindi kayo maging burden sa inyong buhay. Yun lamang mga kababayan. Ako po si Michael Sai, yung dad ng bayan.